The number one SM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tahimik ang gabi. Binuksan ko ang bintana at sinalubong ako ng malamig na hangin. Bigla akong napapikit at ninamnam ang kapayapaang dala ng malamig na gabi. Napatingala ako sa langit at napangiti. Tila nagbabadyang umulan dahil walang bituing sumisilip sa kalangitan. Maya-maya, pumatak na ang butil-butil na ulan. Inilabas ko ang aking palad upang saluhin ito. Napakasarap sa pakiramdam. Isa na namang gabing payapa at tahimik. Hinayaan kong bukas ang bintana sa aking silid. Nagtimpla ng kape, binuksan ng radyo, tumapat sa bintana at nangalumbaba. Bumungad sa akin ang kantang Wherever You Will Go ng The Calling. Napakapit ako sa tapat ng aking dibdib dahil sa lakas ng kabog nito. Hindi ko talaga mapaliwanag ang nararamdaman. Maganda na! Tekto, ready? Ito! From the sun. Grabe ka naman, direct from top talaga! Napakapit ako sa tapat ng aking dibdib dahil sa lakas ng kabog nito. Hindi ko talaga mapaliwanag ang nararamdaman ko sa tuwing naririnig ko ang kantang ito. Kahit ilang taon na ang lumipas, apektado pa rin ako. Walang nagbago. Lakas makasenti. Bakit ba ganito umepekto ang kanta? Dahil ba sa mensahe ng mga katagang bumubuo sa liriko? Dahil ba sa ganda at lamig ng boses ng umawit? O dahil sa mga alaalang nakakabit sa kanta? Taong 2008 nang makatanggap ako ng text message mula sa isang unknown number. Simula noon, nagkakulay na ang payak at simpleng college life ko dahil palagi na kitang ka-text. Isang araw habang nasa mall, biglang nahagip ng aking paningin ang isang lalaking nakatayo at may kausap. Ikaw ang lalaking yun. Nasa second floor ako noon at pinagmamasdan kitang mabuti. Hindi ako pwedeng magkamali. Ikaw talaga ang nakita ko. Kahit na ang basehan ko lang ay ang nag-iisang profile pic mo sa Friendster, nakuha pa nung JS prom mo. Sinundan lang kita ng tingin hanggang sa makalabas ka ng mall. Pagkatapos nun ay tinext kita. I think I saw you. You're wearing a gray shirt and red shoes tapos may kausap ka. Nag-reply ka agad. Hala, oo, ako nga yun. Bakit ngayon ka lang nag-text? Ang daya mo naman, nagkita na sana tayo kanina. After that, kahit sa ang sulok ng mundo ko ay nakikita na kita. Nakakasalubong kita sa daan pero nakayuko lang ako. Dumadaan ka sa harapan ko, tinatanaw ka lang sa malayo habang busy ka sa mga kausap mo. Pagkatapos kitang makita, tinetext agad kita ng I saw you. Maiinis ka na naman kasi hindi na naman ako nagpakita sa'yo. Nagplano tayo magkita ng isang beses sa school namin. Intramurals namin noon pero naduwag na naman ako. Ang totoo,
Ang dami ko kasing insecurity sa katawan. Basta pagdating sa'yo, naduduwag talaga ako. Tanggap ko na sa sarili ko na unti-unti na akong nahuhulog. November 2008, after 7 months na magka-text, nilakasan ko na ang loob ko para magpakita sa'yo. Saktong huminto ka sa tapat ng boarding house namin. Nagtagpo ang mga mata natin at sabay tayong tumawa. Langya. Dinaan ko na lang talaga sa tawa ang kilig ko, lalo na nung naglalakad tayo at nag-usap. Umupo tayo sa plaza at nagkulitan na parang mga bata, gaya nung kung paano tayo magbangayan sa text. Gustong gusto ko yung lagi mo akong kinokontra sa lahat ng opinion ko. May dare tayong dalawa na sa'yo ko ibibigay ang first kiss ko. Ay, arte. At sa gabing yon, pinagbigyan ko ang sarili ko na maging masaya. Saksi ang puno ng niyog sa tamis ng ating unang halik. Yes! Ingat kayo dyan, malaglagan kayo ng buko. Tulog kayo, sigurado. Nagpatuloy pa rin ang ating komunikasyon hanggang makatapos na tayo ng pag-aaral at makapagtrabaho. Isang araw, nalaman ko na lang na may girlfriend ka na. Aragoy. Yun lamang. Sobrang sakit. Naglakad akong tulala at muntik pa akong masagasaan. Gusto kong umiyak pero ayaw lumabas ng luha. Para akong tanga. Hindi naman tayo pero bakit ako nagkakaganito? Lumipas na ang ilang araw pero hindi man lang nabawasan ang bigat na aking nararamdaman. Isang gabing hindi ako makatulog, bigla kong kinuha ang cellphone ko at nag-text ng, "Leave my thoughts, please." Ilang sandali pa, tumunog ang cellphone ko. Tumatawag ka. Nanginig ang buong katawan ko. 2 a.m. pero gising ka pa. Sa taranta ko, bigla ko napindot ang answer button. Narinig ko ang hello mo pero agad ko rin kinancel. Hindi kita kayang kausapin. Sa text lang talaga malakas ang loob ko. Tinext kita at nag-confess ako ng nararamdaman ko sa'yo. Ang reply mo sa akin, bakit ngayon ka lang nagsabi ng feelings mo? Parang naguluhan ako. Ganun ba ako kagaling umarte para hindi mo mahalata na gustong gusto kita? Sinabi ko pa na okay lang naman kahit may girlfriend ka na dahil kaya ko namang makihati. Ang tanga ko lang, di ba? After a week, nag-text ka. Ang sabi mo, "You don't deserve this kind of relationship. Ayokong maging dahilan nito para mawala ka sa buhay ko." And that was it. My fairy tale ended for a week. Nakakatawa, di ba? Sarap kantahin ng isang linggong pag-ibig. We remained as friends. Kasi nga, di ba, ang friendship walang breakup. Pero kahit na walang naging tayo, naniniwala pa rin akong ikaw ang soulmate ko. Para kasi sa akin, soulmate ko na yung taong kahit hindi man magsalita, hindi ko man kasama, hindi man naging kami, nagbibigay naman ng kapanatagan at saya sa puso ko. Ikaw yung taong nag-iwan ng marka sa buhay ko. Hindi lahat ng unrequited love story ay natatapos sa masakit, mabigat, at mapait. Natutunan ko na sa kabilang banda, pwede palang pasimplehin ang salitang pag-ibig. Pwedeng piliin na hindi maging toxic. Hindi komplikado kung tatanggapin ko na minsan, hindi talaga ito nasusuklian. Kung aagapan mo ang puso mo, hindi rin kailangang mag-iwan pa ng malalim na sugat. Oo, may pait. Oo, may sakit. May kirot. Pero kaya pa rin namang mahilot. Masarap magmahal, makulay at masaya. Ilang ulit ka mang umiyak at mabigo, ngingiti ka pa rin isang araw na may ningning sa mata, dulot ng bagong pag-asa.
Sabi nga nila, what doesn't kill you makes you stronger. Kaya laban lang. Ang malakas na ulan ay hadlang sa kaligayahan ng iba. Pero kapayapaan naman ang dulot nito sa katulad kong emotera. Ako po si Shimes, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila di na nananapig. Ganun talaga ang love story, hindi pare-pareho, hindi lahat nagtatapos sa happily ever after. Sana'y malaman. Yung iba nagtatapos sa programa ni Tulfo. True ka dyan. Kahapon yung pinapanood namin ito. Na-publicize na. Di ba yung mga magjawang di nagkakaintindihan? Hindi happy ever after eh. Yung pinanood, pinanood natin yung Canadian na ano. Parehas kayo ng pinanood, ha? Sabi ba kami nanood ito ngayon yun? Oh, yan. Well, Shimes or Shimes, hindi ko alam kung anong pronunciation ng iyong pangalan. Naiyak ako kasi naramdaman ko yung may crush akong Atenista dati, tapos hindi niya ako minahal. Pero nag-kiss kayo. Hindi rin. So walang ano. Alam mo kung bakit? Oh. Eh di sinundo ako. Oh. Prom. Oh. Ewan ko nga kung pinagtripan lang ako eh. Kasi diba, sa lahat ng mga dinami-dami mga babae sa Assumption, ba't ako yung pipiliin niya? Eh nung mga time na yun, yung kulot yung bangs ko. Talagang, Payat-payat mo. Ang payat-payat ko, kamukha ko si olive oil ng Papay. Ganon yung butot balat lumilipad. Alam mo yun? Ganon ako, Saranggola feels. Ganon. Tapos, ako yung pinili niyang maging partner sa prom nila. Okay. Hindi ko alam kung pinagtripan talaga. Baka malaki ang pustahan. Pinagpustahan ka. Sabi niya, promise na, tol. Papayag yan. Papayag yan. Magkano ba pustahan natin? Hindi naman imposibleng hindi ako pumayag kasi sobrang crush ko to. As in talagang crush ko Magkakilala talaga to. ba kayo ng personal? Hindi. Siguro habang nagda-drive, tol, ayun. Sige. Magkano? Hindi, ano siya, na-meet naman namin. Okay. Parang nagkaroon ng meet up yung mga girls sa school namin, Oo. tas boys sa school niya. Hindi, very vivid sa memory ko yung kasi siya yung unang pumasok ng classroom namin. Nung una siya pumasok ng classroom, parang tumigil yung mundo, promise. Parang parang nag-freeze eh, tas nag-slow mo lahat. Hindi, promise. As in, nag-slow mo lahat. Akala mo siya na. Sobrang parang first feeling of crushness ko yun eh. High school ako noon eh. Feeling mo Parang yung totoo na to. Parang naka-drugs kayo, nagsasalita. Oo, ganon. Actually, sarap ng ganung pakiramdam eh. Ganon. Kaya imposibleng hindi ako pumayag. Kaya Oo. siguro alam ng mga klase ko parang ganon. So kaya nung inas niya ako dun sa prom, talagang alam nga namang hindi ako, di ba, pumayag. So anyways, eto na. Di syempre hindi naman, syempre sinundo kami sa bahay, di ba? Oo. Ako pala sa bahay. Pambihira. Sa lahat naman ng mga pagkakataon na may dadaan na daga sa paa ng bisita, nung pang-araw na yun. Pasikat yung daga sa bahay mo, ha? Bihira. Alam mo yung, di ba, minsan may mga daga ka sa bahay na bigla na lang magugulat, parang sa peripheral mo dumaan. Magugulat ka, di ba? Tapos mabibilis lang sila eh. Pupunta sa butas, ganyan. Makikita mo, aalis, ganun. Yun hindi. Parang nag-slow mo din yung daga. Crush niya rin yung crush mo. Hindi. Nakakaloka. Tas Ikaw ay Cinderella. Naalala mo may yung daga. O dapat inisip Alam kong mo, gano'n. Sabi sobrang- mo, peg ko si Cinderella eh. May daga din sa gilid. Hindi pa, nung mga panahon na high school ako, hindi pa uso ang salitang peg. Okay. Di ba? Neto lang naman na uso yung salitang peg, di ba? 2000, di ba? So, tas yung daga dumaan sa paa niya, tas naglinger sa sala. Di ba
dumaan sa leather shoes niya. Hindi, lahat, malinaw na malinaw sa mata ko eh. Sa pag-iisip ko eh. Tapos nag-stop, nandoon lang. Sinabi mo, Sabi nung guy, hi friend, gumano lang. Gusto ko, hindi ko alam kung anong klaseng pagkatunaw. Gusto kong buksan yung lupa, ibaon yung sarili ko doon. Yung mga gano'n na feeling. Buti hindi umakyat sa gown mo. sana sinabi mo, Mang, remote! Okay, dapat sinabi mo, ano yan, alaga namin yung rabbit yan. Tapos, yung tatay ko kasi nagigitara. So, may nagbabanda siya eh. So, may nakasabit na gitara. Display, di ba, nung araw, ang gitara din i-display yan. Oo. Sabi niya, nagigitara ka pala. Siyempre, ako pasikat. Oo naman. Sa haba naman kukumo, nagigitara. Sabi ko, hindi high school party, hindi pa mahaba yung mga kuko. Sabi ko, oo naman. Sabi niya, anong mga alam mong piece, ganyan. Sabi ko, uso nun yung kausuhan ng huling LB mo. Madali lang siya. Ano ba yung chords ng huling LB mo? E minor lang yun. GCD, parang ganon. Yung pinsan ko, parang medyo tinuruan ako ng ganon. Sabi ko, huling LB mo. Pero, hindi ako masyadong alis na tayo. Pero, alis na ba tayo? So, bahala nyo mag-jamming muna kayo. Nakagaw ka, ayos na ayos ka, magigitara pa kayo. Nararamdaman pa kami. Pambihira. Nakakaloka. Hindi, chusera lang naman din ako. Tapos yun yung perfect example in unrequited love. Ako lang talaga. Tapos alam niyo ba, sulat ako ng sulat sa kanya para akong tanga. Lagi ako nagpapadala ng sulat sa Ateneo. Kasi yun yung kausuhan dati. Pambihira. Nakakaloka pag naalala ko. Pero nakakatawa na lang siya. And it's one part of my life na hindi ko pinagsisisihan. Kasi nakakatawa Kasi masaya naman talaga madami tayong mga katangahan pagdating sa pag-ibig. correct, totoo Diba yan. naalala ko anong high school kami. Tingnan mo, may katangahan din to. Diba yung mga tipong, kunyari, tropa kami ni Tanghenyo, tapos syempre crush ko si Nicole, halimbawang gano'n. Yan, Tanghenyo, doon tayo sa may harapan ng bahay nila Nicole. Oo, Tapos doon kayo kunyari, tambay-tambay. tambay-tambay. Tapos kunyari, naghahabulan lang tayo para mamaya, yan ka na yung naglaro. na Mga sumali. gano'n. Pagbabalikan mo, mandidiri ka talaga. yung payo sa mga kababae, Oo. tulak mo ako. Kami mga babae, kapag kakrush namin yung mga kalaro namin dati, kasi usapang naglalaro kasi, ang mga kabataan po kasi dati ay naglalaro po sa labas. Oo. Hindi po nag-ML lang. Okay? Yan, gahabulan. Nauso man ng brick game, pero eventually, naisip namin, mas masarap pa rin yung habulan sa labas. Larong kalye. Oo, Yan. kaming mga pag may mga gusto kaming may mga crush kaming mga lalaki. Ang pinipili naming laro lagi, luksong tinik. Tapos kailangan Lagi kang walang panty. Bago yung panty. Tsaka, ang Si hilig Nicole nagtanggal bigla ng panty. Sabi nung nanay, ma, anak, saan ka pupunta? Maglalaro po kami luksong tinik. Ang pati mo, naiwan mo. Ang gusto ko, Na-imagine ko bigla nakaganon ka, tumigil ka sa gitna. hay, hindi! Yung bukang-buka yung daliri nung taya, tapos tatalong ka na tapat sa gitna. Hay, hindi grabe ka sa akin. Sinasakto pala talaga doon. Di ba? May mga ganon. At saka natatandaan ko nung bata pa ako, kasi yung mga lalaki dati, ewan ko ba, pag sinabi mong bakla, parang papatunayan na lang, di sila bakla, sasabihin na lang, di kang kita dyan eh. So ako, ang hilig ko dati, bakla ka pala. Bata pa lang, alam na. Bata pa lang, sabik na sa halik ka. Ganon, bakla ka pala. Ginaganon ko. Para, Sandaligan ka naman. papayag ba kung hindi? Charot! Hindi, nagpapahabol lang ako. Hindi. Ayoko naman. Hinaligan ka nun, dyan ka nun, sinampal lang nanay mo, di ba? Hindi, charot lang. So, etong katulad nitong si Shimes, ito yung may mga ganyan tayong kwento ng pait, ng kirot, ng sakit na pag hindi naman masyadong lumalim, madali lang naman humilom, 'di ba? Tama. Parang ang sinasabi ni Shimes, 'di ba, parang wag mo na masyadong palalimin para hindi mo masyadong Masakit. masakit at mahirap maghilom. And I of course, very cliche talagang yung linyang what doesn't kill you makes you stronger. Totoo yun, 'di ba? So, dun sa mga may unrequited love dyan, yung ikaw lang ang nagmamahal at hindi ka minamahal pabalik. Isang araw makakatagpo ka na rin ng ng meron ding magmamahal sa iyo pabalik. Pag gano'n, let go of that person. Wag mong And love again. Actually, ang purpose niyan is parang kagaya sa iyo, Nicole, Oo. di ba? Yun May yung balikan kwento. mo, may kwento mo, Oo. pagtatawanan mo. Yes. Yun yung purpose. Yun yung purpose talaga. Hindi ba
makulay. Di ba? Mas Sarap makulay. pagtawanan kaya. Correct. Diba? Nakakadiri minsan pag Oo. Kung iisipin, di ba? ginawa mo lahat yun para sa isang taong hindi ka mahal. Ay, nako. Di ba? We can also relate to that eksena, di ba? Ay, nako. Importantations po ngayong araw na ito. Ikaw ay magpakatatag. Kung ikaw ay nagtatrabaho, ikaw po ay magpakasipag, ha? At kung meron kang kwento katulad niyan, pwede nyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Ang programang walang Always your number one. SM Radio Station.